Hola mga kapuso, buenos dias. Agaman hunto ka naton aura ang atong kapuso singing artist. Walay lain kundi si Jel Aquino. Mayong buntag Jel at welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Hello po! Maayong buntag po! Alam mo Jel, everyone is excited to hear your melodious voice. Kaya we want to know you more better. And Jel, when did you start your love for singing ba? Sino din ang mga musical inspiration mo? Ang naging inspiration ko po sa singing ko yung si Charis Perpenco. Siya po yung talagang idol ko. At naging inspiration ko siya. Kaya po, mas ginalingan ko po maging isang singer. Idol ko po yung paano po siya kumanta. Wow, that's nice, Jel. Thank you for sharing. Ito, as a hotel lounge singer way back when the pandemic started, how do you usually deal with people? Ano ba mga usual requests nila? Ay, mga ano po, mga 80s love song po, usually. Tapos po mga all-time favorite love songs like Presley, mga OPM. Yes, Jel. Now, kami naman ang mag-request sa iyo ng iyong kantang Hanap Ka. Okay, sige po. I-share ko po sa inyo. Yung chorus part po, katahin ko po Mga halik na sobrang kay tamis, ang yakap na sobrang kay higpit, hinahanap ka sa bawat sandali. Kung mawalay ka, di ko matitiis hanggang sa panaginip. Ikaw ang naiisip, hanap ka. Jel, talagang napaka-meaningful ng iyong kanta. Dahil napag-alaman din namin na you wanted to be a romantic love story writer. Saan ka ba kumukuha ng hugot while writing this song? Ay, sa mga napapanood ko po ng mga romantic love stories, tsaka sa mga favorite ko po na mga movies. Kinukuha ko po dun yung feelings ng character, tapos po nagaham po ako, gumagawa po ako ng melody, tapos susulat ko. Eto, Jel, na-in love ka na ba? Ay, opo. Na-in-love na po. Isang beses. Siyempre po, sa umpisa po, nakakakilig. Namimiss mo siya. Hinahanap-hanap mo yung mga halik niya, mga yakap niya. So, dun din po, siguro na ilabas ko yung feelings sa kantang tong Hanap Ka. Jel, kanino mo ba inaalay ang kantang ito? Para po sa lahat po ng mga na-in love, para po sa lahat po, sa atin po, kasi lahat naman po tayo na-in love. So, para po sa lahat po. Siyempre po, this Christmas, kasama po natin yung mga mahal natin sa buhay. So, maganda po na mapakinggan niyo din po yung kanta ko pong Hanap. Mas lalo po tayong in love. Ngayong December. Jel, magpapasko na. Any wish for Christmas? Ang wish ko po, sana mahanap ko na po yung Mr. Right. At sana wish ko din po na yung mga single ngayon ay mahanap din nila yung kanilang hinahanap na tunay na pag-ibig. Jel, maraming mga positive comments sa iyong kanta, especially galing sa iyong mga fans. Ano kaya ang reaction mo dito? Maraming salamat po sa mga sumusuporta at mga nagkagusto sa kantang ito. Dahil good vibes naman po talaga yung song. It's about how you feel kapag in love ka. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Bigay ng mga positive comments at nagkagusto sa mga fans, sa mga kapuso natin dyan. Maraming salamat. Yes, and finally, Jel, please invite all our kapuso to download and stream your song, Hanap Ka.
Alright, iniimbitahan ko po kayong lahat mga kapuso na suportahan niyo po ang kantang Hanap Ka. So mapapakinggan po natin ito sa Spotify, sa iTunes, sa Apple Music at iba pa pong platform. Sa TikTok po, meron din po. And of course, sa aking YouTube channel, Jel Aquino Hanap Ka. So like niyo po and share and don't forget to subscribe. Muchísimas gracias, Jel, na dito yung tiempo que ya dedica tu aquí na at home with GMA Regional TV. Dios te bendiga ug amping kanunay. Amping! Daghang salamat po!